Ayan, ang laki-laki nito guys. From Alas. Door-to-door cargo. Balikbayan box. Yehey! We are going to open the balikbayan box na surprise na galing kay Mami Dolly. Ito ay galing sa mother ng husband ko guys. Ang lola ni Janjan. Yes, Marco? Hello, lola! Hello daw, sabi ni Janjan. Marco! Marco, open na ang package ba lang? Yehehehe! Yehehehe! Let us see. Grabe. Excited ang bawat isa guys. Excited. Excited kami. Excited kami. Excited kami guys. Yes, ang laki na balikbayan box. Help them, Marco. Yeah, sure. Help, help. Ano yung content niya? Ay! Wow! Ang ganda naman ito. Oh my God, may bag ako. Hello Kitty. Hello Kitty. Hello. Hello Kitty. Hello Kitty. Oh, wow! Ang ganda. Ang cute, ang laki oh. Wow! Talagang original oh. Ang ganda oh. Original siya. Ang ganda. Okay, I have my bag. I have my bag. Ako ang magkabuas. Dito. Chen. Yorong mo anak ko. Yorong mo. Para malapit yun. Anak ko. Ayan. Ayan. Para dito tayo stable. Dito tayo. Ayan. Dami naman ito. Sige, ipasa mo sa akin. Ito ah. Ang daming pop rice. Ano ito? Ano ito? Ah, chips? Chips, snacks yata. Tapos ito, ilagay sa milk. Tapos ito, itinanggal na sa box kasi yun siguro ay para ma-minimize ang space. Tinanggal na ang mga boxes ito guys. Parang yung ano nang tawag doon? Coco Crunch. Parang Coco Crunch. Yun, parang Coco Crunch. Wow guys! Wow! Ganda. Teka lang. Nalalimutan ako. Punta ka dito, maghabos ka. You help your adding. Dami. Wow, papa oh. Quick oats! Yes! Meron na naman Quaker oats. Ang daming Wow! Ay! Ang daming tuna! Wow! You save our na-save ang budget natin dito. Ang daming ulam, oh. Dami nating ulam. Grabe. Tuna lang. Wow. Grabe. Yan. Open nyo, ha? Nice, ha? Yan, ha? Dapat yung ginasa yan, lagay ko. Sardines. Salmo. Ano rice o? Daming dilata. Yes! Dami. Dami. Ang daming laman, oh. Grabe. Salasan niya o. Wow. Oh. Punong-puno. Wow. Grabe. Punong-puno ang balikbayan box ng napakaraming goodies. Yes. Thank you, Lord God. Ang daming grasya. Ang daming ulam. Ang daming tuna. Ang daming pang breakfast. Thank you, Mommy Dolly. Thank you so much. Thank you very, very big. So much. Ang dami. Peanut butter. Grabe. Grabe, dami, no? Dami. Wow. Wow, ano ito? Yes, meron ako nito kasi alam niya na mahilig ako magluto. Yung ano ito guys, yung caldo con sabor de pollo, chicken flavor boil yun. Lipton iced tea. Ang dami.
Quaker Oats. Oh my God. Yes, you save our budget, ha? Hindi na tayo mag-grocery nito. Medyo matagal na chocolate drink mix bebida para mezclar. Ayan. Wow, Lipton. Ano ito? Wow, chocomilk. Dami! Pampataba! Ang dami! Wow! Mga non-fat milks. Ang dami. Wow, chamomile tea. This, I need this. Alam na lang yan ang favorite ano natin. Pati rice, oh. Wow! Wow! Chocolate, guys! Wow! Oh, chocolate, oh! Yan, chocolate. Yung mga iba dyan, nung Valentine's, bukod sa ganyan. Pati pasta, grabe, ang daming pasta. Pag-asa. Pag-asa? Tricolor? Pag-asa, tricolor. Tricolor na philodendron. Tricolor! Extra virgin olive oil, oh. Wow! Uy! Vitamin C! Ang dami! Wow! Extra virgin olive oil. Wow! Olive oil. Extra virgin olive oil. Pompeian. First cold pressed. Wow! Ang ganda. Extra virgin olive oil. Yes! Ito, mayroon na, oh. Para yata ito, oh. Sumari. Oh. Wow! Ang dami chocolate! Wow! Dami, oh! Wow! Ilagay ko sa freezer na. Fresh butter. Ay, whopper! Whopper! Okay. Whopper yan. Dami rin ito, ah. Ang dami non-fat milk. Sweet, eh. Mahilig kasi kami sa milk. Non-fat man. Ayan, kahit hindi na ako bumili muna ng fresh milk yan na muna. Yes, thank you Lord God. Daming grasya, ang daming chocolate. Asin? Lagay ko sa rep. Asin. Shush. Ha? Asin. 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 May asin to. Ah, Oh, chicken, ano, oh, ang chicken. sarap, cracker. Chicken chunk. Binuksan naman kaagad. Tuna. Tuna Hindi sa lang na chicken. ito, binuksan mo. Lagyan mo yan, kainin mamaya. Naka, dito ko ilagay. Ito, ito. Hi, coffee. I need coffee. Yes, our favorite, our brand, Oh? Folgers. Ay. Dami. Ano, nahulog na. Ano ba yan ito? Uy! Nido! Lactoise! Ano ka ba? Ang dami ng... Uy! Ang dami! Ang lalaki! Wow! Uy, may rice pa. Starkies! Pati rice, inilagay pa niya. White chicken! May white chicken pa. White chicken. Starkies. Na... Ang lalaki guys! Ang Sama lalaki! niyo, oh. Uy! Pati May rice. bigas pa! Ayan, may rice pa, oh. Pinagpagaling pa lang rice. Bakit wala nang rice sa Pilipinas? Ito pa, Planters Dry Roast Peanut. Sus, Wow. pati rice, oh. Ilang kilo to? Yung para sa... Mama, oh, rice. Bakit ba? Pati mong rice, oh. Ultimong rice naman. Wow! Corn beef! Ang dami. Teka, lagay ko muna doon, ha? Dito natin yan. Ayan. Ayan. Vitamins. Fish oil. Sige, iligpit ko, ha? Fish oil, oh. Yay! Dami nating grasya. Sobrang dami, grabe. Daming grasya, grabe. Problema ko today. My God, ang daming grasya sa itlog. Kahapon, ganito na naman ang feeling ko. Dahil kahapon, yung tanim na nakuha ko, Quaker ko. yung Mirabilis, nakuha ko kahapon. Sus, Ngayon naman, ang bakit? daming corn beef. Wow! Ang daming corn beef. Chicharones, oh. Oh my God, daming corn beef. Chicharones, yung sabi, chicharones. Chicharon pa. Chicharones daw. Oh my God, nataranta na kami guys. Ala, dami. Para ng grocery dito, oh. Naglisto lang grocery. Oh my God. Hindi ko na naman sasabihin ko, guys. Ang daming pasta! Yes! Spaghetti! Wow! Dami naman ito. Red kidney beans. Ayan, Kidney salamat. beans pa rin. Out of stock ang lasagna sa BQ at sa ICM, pero meron akong lasagna, so magluluto uli ako ng lasagna. Yes. Anong klaseng rice Naghanap ito? ako ng lasagna, wala. Ibang klaseng rice, oh. Oh, Grabe. brown rice. Sus, coffee pa imo. Wow. Chocolate pa, oh. Coffee, Ang oh. dami. Ano ito? Oh, Uy, wow. ang dami pang mga bars. Ano ito?
Nature Valley Crunchy Oats and Honey. Wow, this is a very healthy snack. Oh, yung coffee oh. Ilan yung coffee dyan oh. Wow, di ko na alam. Coffee. Di ko na alam masasabihin ko. Dami coffee, Ala, ah. coffee, tatlo. Grabe kayo. Oh my God. I don't know what to say. My God. Oh. So much, so much. Spaghetti pa mo oh. Dami. Oh, spaghetti. Dami. Hey! Natapon mo isa. Ano natapon? Spaghetti. Natapon yung spaghetti? Oh my God. Natapon mo. Hinihinay. Hinihinay lang. Dami pa ng crackers eh. Wala, nadurog yung crackers. My gosh, Talaga. nadurog. Daming pasta. Wow. Yes! Matapon na. Tignan mo yung spaghetti natapon. Lagyan ng tayo dito. Oh, mabuya. Oo, okay na. Ito kainin natin ng una. Ngayon na tapon. Ang dami, di ko na alam yung gagawin ko. My gosh. Spaghetti pa oh. Ang dami spaghetti oh. Okay. Grabe. Grabe, ang daming mga tuna, mga tukumil, mga... Wow, sobrang dami ito ngayon. Oh my God! Vitamins pa yun oh. Ang dami! Oh, calcium oh. Wow! Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Vitamin C calcium. Oh my God, tinatawanan na siguro ako anong itsura ko. Ang daming vitamins! Wow! Oh, calcium, vitamin C, Spaghetti Colombia. glucosamine, fish oil, vitamin C again. Mag-lockdown yata ngayon. Wow, ang dami! Pwede na mag-lockdown ah. Ay, simba ko, simba ko. Bahala na. Ang dami nilata. Sininis mo. Huwag naman mag-lockdown. Lipton Ice Tea Lemon. Parang lockdown ito, guys. Ha? Nagbabadya ka ng lockdown. Huwag naman sanang ma-lockdown, no? My God naman, huwag naman. Ano ba yan? Beans na po. Daming beans oh. Dami, oh. Hindi beans. Liniktik ko dun, guys, oh. Pasta. May nilalanggarin nila, oh. Oh, ang dami. Oh, my God. Sardines. It's clip. Ang dami. Ang dami naman, oh. Wow. Mga vitamins, dami. Ang dami pang power oats. Ang tagal na stock ito. Dami, grabe. Ang dami naman ng laman ng balikbayan box na yan. Anong puno ko? Dami. Puro galata. My God, dami. Oh my God! Dami! Daming grasya! Thank you! Thank you, Lord God! My God! Hindi pa imo. Uy, may kape pa. Ala, ang daming ganito. Wow, Nescafe Sobrang Classic, daming oh. ganito. Nescafe Classic. This is my favorite. Ano? Wow! May ano pa? Coffee! Oh! Ang dami ng ganito! Ala! Dalawa! Dalawa na yung ganito. Uy, mabuti dinabasag ito oh. Ha? Glass lang, Denny. Ano? Glass light? Diba? Kala ko plastic. Mabuti dinabasag ano? Kanila, bro. Oh? Ang galing naman. Oh, tingnan nyo naman, oh, may beef, may chicken. Alam na alam nun kasi na Plastic. mahilig akong magluto. Kaya, tingnan mo naman ang sauce, dami. Sauce, pasta sauce. Yung spaghetti, oh. Grabe, dami. Tomato pa ka mo. Daming tomato, oh. Oh, tomato. Mga tomato, oh. Uy, natamaan ang ulo mo, ah. Hacho! Acho! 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 Ano ito? Uy, multivitamins, oh. Lace. Ang babae daw yan, lace. Ano is din eh? Nadurog na. Eh, Natapon na, natapon. ang daming ganito. Corn beef. Nawala, oh. Ay, nawala yung pinya. Ang daming corn beef, ha? Ang dami, ha? Ano ito? Sabi na mo? Nabi na pala. Brown black pepper! Meron pa akong pantim... Ay, nabli. Kainin mo na. Brown black pepper. Pati ito. Wow! Dami. Ito, Oh my God. meron pang ano. Ang daming ganito, oh. Meron pang chicken. Oh, chicken mo na yan. Wala, grabe ang dami. Ang daming grasya. Para akong nanalo sa sweepstakes, guys. My gosh. Masarap ba yan? Yan. Wala. Oh, Ang dami.
Ang dami ah. Fish yun. Chubis ah. Ang chubis. Napadama ng chobis. Ang chubis. Wow, para sa putanesta ito, putanesta. Yan. Yung ano sa Ang dami pang ganito oh, yung Vienna sausage, Corned beef. corned beef. Peanut butter. Ang dami pang corned beef doon, kaya pag-design natin. Dami. Shush. Ang dilata ay. Wow, grabe. Wow! Hindi tayo magugutom nito, hindi ako mag-grocery. Yay! Tingnan nyo naman yung mag-ama. So happy na nagbukas. Look at them. Oh, grabe oh. Punong-punong-puno. Umaapaw ang lamesa. Grabe, puno. Tapos meron pa. Wala na? Wala na. No more! Yes! Palakpakan natin. Tapos, pinagpawisan at napagod sa paghaul. Look at that! My God naman, sino naman ang hindi magugulat na ang dami naman yan? Super dami naman yan guys. Oh. Wow naman yan. What can you say about this? Wow! Gusto kong tumalon, mag-jump-jump. Gusto ko mag-jump-jump guys. Ang daming grasya. Oh. Wow, wow, wow! Grabe! What can you say about that? Diyan. Busy ka. Sarap daw. Sarap? Sarap daw. Oh, ano? Sarap daw, oh. Oh. Okay. Ayan, guys. I-share na naman namin sa inyo ang isang parte ng buhay. Ang mga mahal sa buhay, ang mahal namin sa buhay na aking biyanan ay talaga naman nag-aalala dahil nga itong pandemya ay ganito ang naidudulot sa atin na ay parang napipila ito anak ko. Bakit anong ginawa ni Papa? Ayan. At thank you so much. Yun, magsalita ako. Ang sasabihin ko ay, super thank you, grabeng maraming salamat sa Panginoong Diyos at binigyan ako ng biyanan na super bait at super maalalahanin dahil nga narinig daw niya sa balita na nag-lockdown ang Manila at nag-lockdown din sa Italy, sa Rome, ay nag-alala baka tayo ay ganon din ang mangyari dito. Nagrasyon ka agad, ayan, in advance. Nagrasyon agad ng maraming delata, pang-ulam, pasta, ang daming ganito, mga pang-snack ng mga apo niya. Tingnan nyo, oh, takot na pumayat yung mga apo niya. Ang daming chocolates, nilagay ko na sa freezer. Ang daming mga coffee, chocolate, coffee mate. Ang daming. Quaker oats, mga pang-breakfast, at mga nuts, ang dami, fruit and dried fruit and nut mix, ayan, tapos ultimong bigas, meron pa ngang siguro 25 kilos yun, 25 o 10 kilos, 10 kilos lang yata, nakapack na bigas, tingnan nyo nga naman yan, ang daming ganito, may lasagna pa, may milk pa na powdered, ang daming ganito, oh, may chocolate din, oh, ilagay mo muna sa ano kaya, Ferrero Rocher, tapos ito, yung rice na pang risotto, meron ako, ito oh. Okay. At yung mga panluto, meron din, mga ingredients. Ang dami. Grabe oh. Ang dami mga. Wow, sobra niya kami mahal. Pasta. Okay. Ang daming mga ganito, yung mga apple sauce para gawin kong sauce kung halimbawa sa mga steak, ganon, or kaya sa manok, ganon, at saka yung mga anchovies, ultimong peanuts meron, olive oil, yun, ganon ang pinadala. Sweet peas, ultimong sweet peas, my God naman. Tapos beans, ang dami pang red beans, ayan o. Tapos ito, bigas pa, quarter oats, yung quarter oats pa, ay naku, ang dami, grabe. Thank you Lord, thank you.
Thank you. Thank you sa aking biyanan na super bait. Grabe. Wow, sobra. Smile ka nga. Iganon mo nga yung chocolate. Nandito eh. Ang dami chocolate. Grabe. Oh. Gawa tayo pang milk. Yung ano, yung meron akong bag dito, binigay nila. Ang cute. Ang ganda. Ganda ng bag. Hello Kitty. Ang ganda. Oh? Wow. Pwede kong lagyan ng mga baon ko pag nag-vlog. Ayan, oh, durable. Grabe, ang kapal. At ang cute, ha? Pero parang hindi bagay sa matandang katulad. May ribbon. Siyempre, Hello Kitty, pero okay lang. Ayan, handbag. Tapos ganon. Hello! Ikaw. Oh, sa'yo. Posing ka. Thumbnail. Ayan. Yes. Okay. Sige. Paalam na ako. Thank you so much. See you again next time, guys. Okay. At yung isa ay nabusog na. Nag-snack na kaagad. Bye-bye! See you again next time. God bless. Bye-bye!